Our next topic is a crucial one: parental protectors, implementing practical parental controls. We're thrilled to have Brother Neth Isip with us, an expert on digital safety. He'll guide us on how to shield our families from online threats like apps, games, chat rooms, and even AI predators, and address a heartbreaking reality. Sometimes the danger comes from within our homes. Let's give a warm welcome to Brother Neth Isip. So, paalipat na lang po. Kanina, sinare ni Pastor Dennis about the stats. Nakita natin yung mga numbers. Any of you personally nakaranas ng mga sinare ni Pastor Dennis kanina? Any of you may kakilalang batang na-abuse, na tawag dito, na naging biktima ng mga online predators? Meron na po ba? Naalala niyo yung pandemic? Nung nag-i-start yung pandemic na, ay may nangangamatay na. May nangangamatay na sa COVID, nasa ospital, lumalaki yung numbers. Kami po, first few weeks, parang maganda. Nakakulong lang kami sa loob ng bahay. Not until may nakilala na kami dun sa mga namatay. Isa kaagad yung ex-boyfriend ng misis ko. Nagulat na lang kami. Sa first 10 na namatay sa COVID sa Philippines is kakilala namin. Doon kami naging more, nagkaroon ng takot, nagkaroon ng awareness because totoo na. Totoo yung sinabi ni Pastor Dennis kanina, we need to be proactive and not reactive. Yung mga numbers mo na pinakita ni Pastor Dennis kanina, totoo po lahat yun. And our prayer, hindi mangyari sa atin. That's the reason why we're doing this symposium, we're doing this conference, for us to have an awareness sa mga nangyayari sa paligid natin. Now, sino po dito yung mga parents na? Pataas po ng kamay. May mga anak na po. Yan, marami-rami. Sino po dito mga ate at may mga kuya na may kasama kayo sa bahay na malilit na bata? Pataas po ng kamay. Sino po dito mga tito, tita na may mga bata din sa bahay? Sunday school teachers. Anyone who has kids around them, pataas po ng kamay. So, majority po sa atin, we are the guardians of the kids today. Pag sinabi ko pong kids, ito yung mga 18 years old pababa. Sino mga 18 years old pababa na nandito? Yan. So, marami-rami. Hindi porket 17 na ako, 16 na ako, sabihin natin, ay hindi na ako bata. Kasi pag nagpa-check up ka, sa pedya ka pa rin naman pupunta. So, ina-consider ka pa rin na as bata. So, here, I'm just not talking to the parents. I'm talking to everyone who is a guardian na tumitingin, overlooking at nagbabantay sa mga bata. Because now, sa panahon ngayon, eto na sila eh. They are digital natives. Mga Gen Z and Gen Alpha. Again, my name is Neth. I'm from IBC Novaliches. Galing po kami sa North Sector. Nagkaroon kami ng interaction ni Pastor Dennis way back pa noong pandemic. Nagkaroon yata ng problema. Kung di nagkakamali, Pastor, nagkaroon ng problema ang IBC Manila sa pag-i-stream. Sabi ko kay Pastor, hindi tayo papayag yan. Gagawa natin ng paraan yan. May i-stream natin sa online yan. So, ginawa namin ng paraan. Until then, doon na kami nagkaroon ng connection ni Pastor Dennis. And then nagkaroon kami ng safe advocacy. I've been doing digital addiction way back pa 2015 or 2016. I've been doing seminars sa iba't ibang schools, iba't ibang churches. And I've been talking about this for a number of years na. Pero mas lalong lumala po ang problema digitally after po ng pandemic. And then lalo po ngayon na ang dami ng mga digital natives. So, ano ibig sabihin digital natives? They are those kids that born with technology. Hindi tulad natin mga batang 90s, naglalaro na tayo sa labas eh. Itong mga batang ito, pinanganak na may iPad na nakaharap. At nakakalungkot man, ganito po ba tayo sa bahay? Karamihan po ng mga family ngayon, although magkasama sila sa loob ng bahay, but they were isolated by screens.
So this is the question that I have for all the parents. How will you prepare your child for a tech-driven world? Narinig niyo ba ito mga bata sa mga magulang ninyo? Na lagi sinasabi, kami noon, ganito kami noon. Lumalabas kami, naglalaro kami ng parintero, naglalaro kami ng Chinese garter, pinapawisan kami, nagbabasket. Narinig niyo sa mga magulang niya yan? Yes. Mga magulang, sinasabi din niyo ba sa mga anak niya yan? Labas ka! Maglaro ka dun sa labas. Panahon namin, hinahatak kami pa loob ng bahay. Panahon yung tinutulak namin kayo lumabas. Pero just to prepare us lang. These kids, hindi na natin maibabalik sa tech-free na generation. Tayong mga magulang, ang isang fall natin is this. We're trying to get our view of the past at inilalagay natin sa mga bata. Ang kailangan kasi natin, we really need to embrace technology. Why? That will be their future. The responsibility of the parents is to get your child to be ready for the future tech. Kasi kapag mo hindi, kawawa mo yung mga anak ninyo. Dati naglalaro tayo sa labas, tumampreso, Chinese garter. Ngayon yung mga bata more on online and TikTok and social media. We just need to find that fine line na maibalance natin yung play-based and phone-based na mga bata. 74% of the Filipinos na bata, ages 6 to 12, has access to a smartphone. Is either pinapahiram ng magulang or binilhan talaga ng magulang nila. 74%. Pero 93% of teenagers meron silang sariling cellphone. Taas nga ng mga bata na may sarili kayong phone or may access kayo sa cellphone. Halos lahat meron. But this is it. Mga magulang, you're not just giving your kid an access to the world. You also give the world an access to your children. And it was so amazing nung sinishare ni Pastor Dennis ko. Ang technology, recent lang, pero yung Bible na isulat na noon pa. Tignan niyo yung sinabi. For all this world, the lust of, and the is not of the Father but of the world. Di ba nakakatakot? Your children not only have access to the world, but the world has the access to your children. Lust of the flesh. Lahat ng mga inappropriate content pwedeng makita ng anak mo. Lahat ng mga layaw na nakikita ng anak mo, dati gusto ko din yan. Gusto ko ng iPhone 15, gusto ko ng iPhone 16 Pro Max 1 gig, 1 terabyte fully paid. Nanay mo nga, dito mabigyan, ikaw pa ba? Pride of life. Ang galing nito, tignan nyo kailan lumabas yung flex culture? Ma-flex nga yan. May bago akong iPad, may bago akong laptop, may bago akong mga laruan. Pipicturean ko lang, i-flex ko lang online. Kumain ka sa labas, pipicturean yung mga pagkain, i-flex ko lang online. Ano ito siya? Pride of life. A lot of things, hindi natin nakikita, pero ito yung ginagawa ng mga kabataan yun. Pero nakakalungkot, minsan Pastor Dennis, hindi lang kabataan. Ang gumagawa rin ito mismo, mga adult na. Again, the world has an access to you. Mamaya po papakita ko po yung mga iba't ibang bagay na ginagawa ng mundo sa atin. But here's the question. How do you manage screen time sa mga kabataan? We know, alam na natin to, na may masamang epekto talaga ang overexposure ng mga bata sa screens. Pero do you do anything? Have you done any steps? Have you set any boundaries or set any rules for your kids? Nakakalungkot. Ang infant po kasi, 0 to 18 months, wala talaga dapat screen. Pero pag lumabas kayo sa Jollibee, sa McDo, makikita nyo, nasa baby chair, nasa high chair, tatapatan ng iPad habang nag-aantay ng order. Ilang buwan yun?
Wala pang 1 year old. Ang 18 months to 24 months, limited and supervision lang dapat. Pero mga bata ngayon, hinahayaan na mag-cellphone. Preschooler, the same thing. 1 hour lang. Elementary, 6 to 12 years old. At least 4 hours lang. Pero the latest na kinuha namin survey, age 8 to 12, 4 to 6 hours na yung binibigay sa mga bata. Teenagers, 9 plus hours. Gusto ko na tanongin yung mga bata na nandito. Sino dito na parang sa akin, Kuya Malit, malaki yung malaki yung numbers na yan eh. 4 hours lang ako a day. Honestly. Ilang beses na po ako nagtanong ng question na to. Every time I do a digital addiction seminar sa iba't ibang churches, pag nag-aasa ko ng question, lagi sinasagot sa akin, ay wala ko po 5 hours. Di naman ako addict sa cellphone. Talaga. Ginawa namin, pumunta kami sa settings, tinignan namin yung digital wellness nila, and then yun, boom. 12 hours, 16 hours, and yung title holder namin is 19 hours a day na nagsa-cellphone. So 19 hours, 20, 21, 22, 23, 24. 5 oras na lang yung tulog. Ibawas mo yung oras ng kain. So imagine mo, 19 hours ka, nakakalungkot kung taga-church pa namin yun. 19 hours na nagsa-cellphone. But on average, almost 16 hours ang ini-spend ng kabataan, lalo na ng pandemic, sa cellphone. Pero hindi namin pagkaila. There are benefits and risks pagdating sa technology. Ang dami po. Yung anak ko pong panganay, kung imita nyo na doon, si Kuya Gab, ito yung isang pagkakamali na ginawa ko sa kanya. Pinanganak siya 2010. Kalakasan ng putukan ng iPhone nun, ng iPad. Kami naman bilang magulang, di pa naman wala kasing ganito awareness seminar noong time na yan. Bili kami iPad. Bigay namin sa kanya. In-install na namin na Little Einstein, ng ABCs and everything. Without knowing na may bad effect pala ito sa mga bata. At nagkaroon na ako ng awareness nung in-interview si Steve Jobs. Sabi ni Steve Jobs, yung mga anak ko hindi ko pinapagamit ng iPhone or ng iPad or ng technology. Doon ako nagsimula nagkaroon ng talagang bakit? Bakit mismo yung may-ari ng iPad, ng Apple, ng Mac, yung anak nila hindi pinapagamit? And then I deep down and see may epekto nga. Some of the benefits na makakuha ng mga bata, learning and creativity, social connectivity, ang dami yan, magagawa ng mga bata yan. Pero yung risk mo kasi, there's an impact on emotional regulation. Kapag binigyan mo ang baby ng cellphone ng maaga, ng tablet ng maaga, at wala silang face-to-face interaction, kapag dumating yung time na meron silang mga kaibigan, nahihirapan na sila makipag-interact. Hindi na sila marunong i-regulate yung emotions nila. Kaya makikita yung mga bata na mabilis mag-tantrum at hindi sila titigil kay iyak hanggat hindi mo sila binibigyan ng cellphone. We know, ang daming mga videos na online, nagiging spoiled na yung mga bata is because of that. Question is, at what age, bilang parents, nabibigay niyo yung phone sa mga bata? Sabi nila, you have to be at least 14 years old to own a cellphone. Kung wala ka pa sa 14 years old, okay lang yung hirap-hirap sa school. Pero you don't give mobile phones or gadgets to any child under 14 years old. Bakit? Tamad kasi talaga ang mga parents. Sa totoo lang, tamad lang talaga tayo. Yung mga millennials, sino mga millennials dito? Mga kasabayan ng millennials. Mga millennials na magulang, nung lumabas yung iPad, wow. Kasi kung panahon ng nanay ko, binibigay sa akin yung pacifier talaga literal. Pag umiyak, para tumigil ka, saksakan niya ng ano. Kaya po kung ganito kalaki ng bata ako, ganun din. Iyak ka nang iyak, sinapa ka natin, hindi ka natin. Ngayon po hindi. Pag umiyak yung bata, cellphone. At medyo delikado yan. And how we introduce cellphone to our children. Nabanggit na ni Pastor Dennis kanina to. There are two ways na pwede mong introduce yung cellphone sa mga bata. First is intentional, and the other one is accidental. Intentional. Before po natin ibigay sa mga bata ang gadget,
you have to configure everything. Parental controls, access blocks, everything dapat na-configure na yan bago mo payabot sa bata. Again, why? Hindi lang ang anak nyo nagkakaroon ng access sa mundo. Yung mundo nagkakaroon ng access sa mga anak nyo. Kaya pag hindi tayo naging maingat, if you're not careful, yung mga anak natin mismo masasuffer. And tulad sa sabi ko kanina, accidental introduction. Umiiyak kasi para tumigil bigyan ng cellphone yan. At yung isang malaking mali po na ginagawa ng mga magulang ngayon. Why? Because there's a long-term impact to that. Makapansin mo, magsisimula yung ma-addict sa bata. Manonood, na Netflix, Disney Plus. Pag naging binata yan, ma-addict yan sa mga mobile games. Sino yung mga anak ninyo na laging naka-headphone? Huwag ka tumabay ko yun. Laging naka-headphones, laging naka-Spotify, laging ina-isolate yung sarili. Aabot yung panahon, ganyan sila. Di malayo, lalakay silang irresponsableng magulang. Kung ano yung ginawa sa kanya, yun hindi nagagawin niya sa mga anak niya. Mag-cellphone lang din kayo. At mga Gen Z siguro, kasi kayo nagsimula nito, Gen Z siguro, 30 years from now, tumanda na rin kayo. Nag-gadgets pa rin. Sabi sa 1 Corinthians 13:11, when I was a child, I spoke like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I gave up childish ways. Pero nakakalungkot, dahil nga sa overexposure ng mga bata, at dahil din sa kapabayaan at katamaran ng mga parents, hindi nalilet go ng mga tao, kung hindi nila nalilet go yung kanilang childish ways. How? Eto na. The key challenges that the Gen Z, kasi ngayon lang tayo nagkaroon ng isang generation na lumaki sa digital addiction na pumasok sa workforce. Ito pa lang yung generation na yan, yung Gen Z. Sino mga Gen Z dito? Pataas nga kamay. Yung pinanganak na 1997 hanggang 2012. Yan, mga Gen Z. Nag-i-start na sila pumasok sa workforce. Isang report sa US, ang sabi nila, ayaw na namin mag-employ ng Gen Z. Why? Number one, reduce ang interpersonal communication skills nila. Hindi sila marunong makipag-communicate. Bakit? Lumaki kasi sa iPad, lumaki kasi sa cellphone. Hindi sila lumaki na as a group, na mag-work as a group. Nahihirapan sila makipag-interact. Bakit? Lumaki sa screen. Shorten yung attention span. Umupo lang yung saglit sa trabaho na mapagod na kukuha na ng cellphone, magsa-cellphone. Bayad din sa trabaho 8 hours, pero 3 hours lang nagtatrabaho. The rest nag-Facebook. The rest nag-Netflix. Amen? Sorry again. May mental health concern pa. Ang bilis na ng ma-stress. Ayaw mo na mag-resign na ako. Gano'n ka naman sa trabaho mo 2 weeks. Ay, hindi na ako magtatrabaho dyan. Ayoko na. Ang dami-dami pinapagawa. Mag-bagdaner na lang ako. Bakit? Kasi na-stress. Ang bilis ma-stress. At increase ang preference for remote work or work from home. Karamihan sila sa kanila naghahanap ng work from home na trabaho. Why? Why? Kasi yun yung kinalakihan. Kaya parents, if you really want to magkaroon talaga ng maayos na generation or next generation, meron pa po tayong pag-asa. Yung Gen Alpha. Yung kasunod na generation. I-train natin sila ng maayos. And here's the question, are your kids really safe online? Ang dami binanggit ng Pastor James kanina. Siguro sa ating wala pa eh. Di ba natin nararamdaman yung impact nun? Pero kapatid, huwag mo nang antayin. Huwag mo nang antayin. Na mismo yung kakilala mong bata, maging victima nito. Ano sabi sa 1 Peter 5:8? At ito yung pinaka-pin verse talaga ng buong conference na ito. Be sober and be because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom
email, VAR. Nagmamansang putong mga to. Pedophile, online predators, scammers, and hackers. At that time, there's 750,000 na online predators working online, looking for someone they may devour. Isang maling pindot mo lang sa link, pasok pa na dito. Isang mali lang na pagbigay ng text, kakakinig ka nila ng buhay. Some of the regional dangers na binanggit na naman ni Pastor Dennis kanina: cyberbullying, trolling, and cyberstalking, various forms of online harassment involve abuse, intimidation, threatening behavior, and target individuals causing emotional distress. That's the reason why huwag na tayo magtaka kung bakit may mga Gen Z, millennials na nagpapakamatay. Mga parents, yung mga anak po natin, lumaki sila na ang mundo nila sa social media. The worst thing that you can do to them is this. Kapag may ginawa silang kasalanan, kukunin mo yung cellphone nila. Pag kinuha mo yung something that was really precious to them, yun yung mundo nila. Doon sila magkakaroon ng anxiety, doon sila magkakaroon ng depression. That's the reason why, bago mo kunin, kausapin mo muna. Let them know that you're doing this for your good. And isa pa, kapag nangyayari yung cyberbullying, trolling, and cyberstalking, nagkakaroon ng sense of danger kasi yung bata. Natatakot silang i-open up sa kanilang magulang, natatakot silang i-open up sa kanilang mga kuya o kanina, yung kanilang problem, sinasarili nila. Kaya pansin niyo, at the age of 12 to 14 years old, nagkakaroon ng self-isolation. Lagi nakakulong sa kwarto, lagi gusto mag-isa. Hindi natin alam kung ano nangyayari kasi hindi naman natin tinatanong. Magugulat na lang tayo. Wala. Mag-suicide. One of the reasons why I hope ipalang kita sa Dennis sa kapag because I just want this to be a conversation between us. That the real danger, kapatid mo, nasa labas ng bahay, nasa loob. Hindi lang yan. Dosing, identity theft, and impersonation, and misuse of personal information where your private data are exposed publicly and used fraudulently to deceive and harm the victim. Ito yung sabi ko sa kanina, turuan natin yung mga anak natin, turuan natin yung mga bata na huwag ibigay yung kanilang personal details. Kasi maaari hindi ngayon gamitin yan. Gagamitin yan in the future. Kasi right now, for example, 16, 17, 18 years old, wala pa sa kanila yan. Pero pag nakuha na yung data na yan, pagtutong nila ng working forces na age nila, doon nila magagamit yung info. Doon nila magagamit yung database. Ito kanina pa binabagay yung Pastor Dennis, sextortion, social engineering. Manipulation tactic used to extract sensitive information, private images, compliance from victim through deception, threat, and coercion. May in-interview po akong bata. Sabi ko sa akin, naglaan naman pagkat ng Roblox. Sabi niya, yes. Are you playing on a private server or a public server? Or are you playing with strangers? Sabi niya, yes, I'm playing with strangers. The next question is, have you ever chat with them? Sagot sa akin ng bata, yes. Nakikipag-chat po sa kanila. At sabi nga nila, beautiful daw ako. Last question, sabi ko, sana hindi. Have you sent your pictures to them? Sabi ng bata sa akin. Under our radar. Nakakalungkot, nasa church namin. Yung batang in-interview ko, yung batang pinakausap ko. Kaya lalo kami nagkaroon ng kailangan talaga nagkaroon ng awareness. Kasi right beneath our nose, may bata
na sinesex ko siya. Tinanong ko anong klase picture yung sinend. Buti. Hindi pa yung mga nude or anything. Just her face. Yun lang yung sinend yung picture. Kaya sa inyo, pag pumili nyo sa mga churches ninyo, lalo ng mga Sunday school teachers, try to do a basic interview. Yun lang yung question na yun. Nakikipag-chat ka ba? May kausap ka ba mga strangers? Ano yung mga pinag-uusapan nyo? Have you ever sent your pictures or any details? If yes, hold back nyo muna yung bata. Delikado. Why? Darating yung panahon na magkakaroon ng manipulate toxics itong mga pedophile na nagpapanggap na 14-year-old boy which is a 56-year-old man. I-edit nila yung picture ng anak nyo, isesend sa kanya, isusumbong mo sa parents mo. Ay, huwag mo ito. Sendan mo ang video. Ganun po kaseryoso itong problema nito. Why? Lumabas po ang isang AI na an AI-generated media na kaya na kukunin lang yung face markup ninyo, ilalagay sa ibang katawan, at gagawa na ng deepfakes. At imagine ninyo, gawin yan sa mga batang kakilala nito. Digital dangers can lead to severe emotional distress, manipulation, exploitation, and loss of privacy for children. Kaya magulang, tulad nga na sabi ko sa inyo, you're not only giving your child an access to the world, you're giving the world access to your child. They face risks like anxiety, depression, exposure of personal information, potential real-world harm, including blackmail, abuse, encounter with online predators. Kaya paulit-ulit namin sinasabi na maging aware tayo na may mga bata na nabibiktima na. Mismo sa loob ng church namin, may nangyari. Sana pag-uwi nyo sa mga churches ninyong wala pa. Pero kung meron man, we have steps that we need to do. I'll discuss it with you. But here are the things na yung mga bata na naman gumagawa behind our backs. Behind the scene, what kids and teens are really doing online without parents knowing. Parehas po kami yung Pastor Dennis. Si Pastor Dennis is an IT professional. Same as I am a software developer for a Australian company. So yung dalawang anak ko, same. Nakatrack lahat ng kanilang location. Nakatrack lahat ng kanilang social media. Pati yung mga accounts na hindi ko alam, nakatrack din sa akin. Minsan yung anak ko lumapit sa akin, ang hirap ng IT ang tatay. Kasi hindi daw sila, wala daw magiging sikreto. Sabi ko nga sa kanila, walang privacy sa akin. Not until 18 years old and above ka na. Kapag abot ka na, sige, I'll give you your freedom. But until now, hanggat nakatira ka sa loob ng bahay ko, there's no privacy. Kasi lagi yung ginagawa ng mga bata, mag-create sila ng Insta account or a fake Insta account. So nakamonitor ka sa main account nila, hindi naman yun pala ang ginagamit ng bata. Kaya mga parents, you have the right to get your child's phone and then check. Kasi usually, meron niya vault app. May isang vault yan sa cellphone na pag binuksan mo, doon nakalagay yung mga totoo nilang mga apps. Sabi ko mga naman, ba't mo naman sinabi sa magulang ko yun? Meron din mga hidden folders sa mga phones ng mga bata. Please check nyo din. Why? Because of 2021 reported that 59% of Filipino parents are unaware sa kung ano ba talaga ginagawa ng mga bata online. At yung iba sa kanila, ginagawa nila sa loob mismo ng bahay, they are engaging in risky behaviors. 8 out of 10 children in the Philippines have the risk for online sexual exploitation. Imagine mo, nasa loob kayo sa isang bahay. May kita mo yung anak mo, chat-chat lang naman. Pero hindi mo alam kung sinachat niya na, online predator na. May mga videos kami papakita ko mamaya sa session ni Pastor Jonathan. Meron na, sinabi
sinabihan na ng tatay, sinabihan na ng magulang. Pero hindi pa rin. Nabibigyan pa rin sila. Mga batang lalaki, ang malaking ano nito porsyento nito. Accessing inappropriate explicit content. 73% now of Filipino children have access to adult content. Ito, hindi ko naman permission ng anak ko. Sabi ko, sige, share mo, okay lang. One time kasi, when I was checking the logs ng network namin, may nakita ko lumabas hentai. May lumabas na board. Sabi ko, kanino to? So, isa-isa ko, chinek ko sa device galing. Galing sa device ng anak ko. Eh, syempre, walang tanong-tanong. Galit eh. Pasok sa pinto. Gam! Ano to? Sabi, hindi yan akin. Akin yung phone mo. Binusa ko yung phone. Check yung history. Pag-check yung history, ang galing. Incognito eh. Binuksan ko lahat ng stats. May traces. Binuksan ko yung trace. Ito. Sabi niya sa akin. Kasi yung isang classmate ko pinalala sa akin. Kahit ano pa yung secure na network natin sa bahay. Kasi magandang ko namin sa inyo paano gagawin yun. Kahit gano'n ka secure, paglabas ng bata. At pag sinendan sila ng mga pictures ng mga links ng kanilang mga classmate, kalaro o sino, may access pa rin talaga. Hindi talaga natin may iwasan. Now, we really have to know kung ano yung mga ina-access ng mga anak natin. We have to have a sit-down conversation with them na pamilya na ikita mo. Di na ako magpapataas na kamay kasi hindi na lugar, sigurado rin naman ako yung mga kabataan natin dito have access to adult contents. And on the recent survey lang, 70% of men in the church has watched porn. 70%. Paano ko nalaman? ISP mismo, Globe, dito, PLDT, they have all the data. At pag tinrace, tinrack mo yung pangalan, account, church, everything, doon mo malalaman. Isang danger pa na ginagawa ng mga bata online is participating in dangerous online challenges. Ito hindi ko maintindihan sa mga Gen Z, mga Gen Alpha, millennials, hindi ba? Bakit? Parang years ago, kung yung nagkakamali 2 years ago, nagkaroon ng challenge sa TikTok, yung blackout challenge. Kukuha sila ng necktie or anything na pwede nilang itali sa kanilang leeg. Tapos sasakalin nila yung sarili nila habang naka-video. Sasakalin nila yung sarili nila until they pass out. At pag nahimatay na sila, at alam mo yung bumalik ulit yung consciousness nila, tawa sila ng tawa. Why? For follows, for views, for likes. Pero nakakatakot nito, may namatay sa blackout challenge. Ilan ang nireport na batang namatay sa blackout challenge? Bakit? Ginagawa ng 17, 18 years old, ginaya ng 8 years old, ang namatay 8 years old. Kaya kailangan talaga natin i-monitor yung mga kabataan natin when it comes to their social media use. Ayaw natin dumating yung time na magsisisi na lang tayo. Sexting. Kanina pa hinahanda ni Pastor Dennis to. Pero yung cases ng sexting rise by 78.72% in 2022. Nagpapadala sila ng mga pictures na inappropriate sa mga kasama nila. Di na ako masyado mag-emphasize dahil na-push na ni Pastor Dennis yan. Dito tayo mag-focus sa online games, lalo na sa Roblox. Roblox is a platform that allows user to create games. Sa mga parents mo na hindi or hindi alam kung walang idea kung ano ibig sabihin ng Roblox. Kasi ang games na alam natin, hindi ako nagkakamali, Mario, Battle City, Tetris, Contra, yan. Candy Crush, Word Puzzle. Yan, Plants vs. Zombies, natapos ko rin yan.
Yun yung mga alam natin games. Pero yung mga games po kasi ngayon is a game within the game. So yung developer ng Roblox, kumuha sila ng isang platform kung saan pwede rin gumawa ng game sa loob ng game mismo, yung mga developer. It is okay kasi pwede silang mag-create ng maraming games para sa mga bata. So yung bata pupunta ngayon dun sa Roblox, isang server, and there will be a lot of games na pwede lang pagpilian. It's like a room. Marami silang room na pwede pasukin. At kung may gusto sila, papasok sila dun sa room na yun with their friends at doon na sila maglalaro sa loob ng game na yun. Pero, may instance mo lumabas noong 2020, itong laro ko. It's a con game, a consensual role-playing. Where sa loob ng game na yun, yung gumawa ng game is an online predator. Of what kind of game? Sexual, suggestive avatars behavior which children might encounter and even participate. Sa loob ng game, may nagsisex. At hindi lang po yung nagdami pa. May mga games na pag pumasok ka dun sa room na yan, party, sayawan, club. Tapos within that game, may kwarto. Pwede mag-chat, and they're doing a lot of things. Eh ang Roblox, tama ba ito? Robux. Ang pera sa loob ng Roblox. Nag-o-offer niya yung mga predators, bibigyan kita ng Robux. At ito na, nakikipag-chat, nagpapasaya ng pictures, nagpapasaya ng details. In-expose nila yung mga anak nito sa ganyan, sa games. How much more makuha ka nila? Naban na po itong game na po. Pero up until now, yung server ng Roblox, patuloy pa rin na nagkakaroon mga ganyang klaseng games. Sabi nga dito sa Luke chapter 11, 34-35, your eyes is a lamp to your body. When your eyes is healthy, your whole body is full of light. But when it's evil, your body is full of darkness. Therefore, be careful that the light is in you isn't darkness. Himay-himay ito pa. Kapag yung mata daw natin is healthy, yung buong katawan natin is full of light. Ang light na sinasabi dito, the light of Jesus that shines through you. But when it is evil, your full body became darkness. So ano nangyayari? Hindi makashine yung light ni Jesus Christ sa iyo. Bakit mo binanggit ko yung malit? Karamihan sa mga games ngayon, ito ang tema. The devil in me, the devil by your side, Resident Evil, Doom Eternal, Devil May Cry, Diablo. Kung hindi niyo po alam to, tanong yung mga anak mo. Ano yung nilalaro niyo sa mga console? Ano yung nilalaro niyo sa mga cellphones niyo? Nakatakot nito, may mga group pa yan online sa Facebook. Diablo 4, Hell is coming. At nilalaro nila to. Feeling ko magkakaroon ng malalim na conversation to mamaya. Yung mga magulang at kanilang mga anak. Bakit? Sabi sa Proverbs chapter 3 verse 7, do not be wise with your own eyes, fear the Lord, and depart from evil. Hindi lang mga bata. Itong susunod na laro na mapakita ko sa inyo, kahit mga adult, ang daming nalulong dito. Sa North Sector, siguro naubos na natin dyan, no? Pero may mga ilan-ilan pa. Pataas mo nga ng kamay ng mga naglalaro ng ML. Nag-ML pa kayo? Sino nga naglalaro ng ML? Taas kamay na. Ang sabi sa Bible, hindi naman namin kayo content kasi hindi nyo pa alam. But after this, after ipapakita ko sa inyo, I'll give you the decision. Pataas na ulit ang kamay ng mga nag-ML. Pati mga kasama natin pulis na naglalaro. Okay. Sagutin niyo lang po ako yes or no. Nasa ML po ba to? The birth of demon. Sino to? Sino to? Eh, hindi lang naman isa yan eh. Tama ba? Na ang tawag niyo yan sa ML is hero. Eh, demon race yung mga yung tama ba? Kung mali? Demon race yan. Eh, hindi lang nag-iisa yan.
ang dami mong kasama. Ayan yung demon race. Di ko alam kung may bagong labas na character, ha? Di ko lang alam kung may bagong labas na character. Pero yun yung demon race sa loob ng ML. Just imagine this. Kung hindi ka pa Christian, sige, maintindihan kita, pero Christian ka na, you're playing, and your avatar is a demon. Kristiyano ka, ang avatar mo sa laro, isang demonyo. Ano yung sinasabi mo kay Jesus? Ikaw nga dapat ang magiging ilaw ni Jesus Christ, di ba? Yung mata mo nga dapat yung healthy. Yung mata mo nga dapat hindi nababalutan ng evil kasi nga, liwanag ni Jesus Christ ang nasa iyo. Magtataka ka na lang, bakit hindi na ako nakapag-share ng gospel? Bakit hindi na ako nakapag-share ng salita ng Panginoon? Bakit maubos kasi oras mo kayo? Dapat mga demon race ng mga ro. After this, I just want you to go through your cell phone. Sundin lang natin, sabi ko so it's really amazing how the Bible give us instruction. Wala pang technology noon, pero may instruction na siya binigay sa atin. Ang sabi dito sa 1 Thessalonians 5:21 and 22, test all things. Go through your apps, test nyo isa-isa. Hold on to what is good. Is this good for me? If it's yes, sabi, hold on. Stay away from all kinds of stay away evil ba to? Kayo po sumagot sa akin, evil ba to? Kuya, masyado ko naman sa ML. Kapatid, hindi lang naman ML ang gusto mo tukuyin dito. Lahat ng games, lalo na sa mga bata. I-expose nyo sa mga bata, sa mga taong may sungay, nag-aapoy, mga mukhang witch, mga mukhang demonyo. I-expose nyo yung mga bata sa ganyan. Papayag kayo mga parents? Siyempre hindi. Go to your phones and test this. Test all things. Hold on to what is good. Stay away from all kinds of kayo na sabi niya na. Now it's your decision. I'll give you the decision. Are you going to update? Or are you going to uninstall? Kapatid na sa inyo. Kanina, sabi ko sa inyo, hindi namin kayo kinokondem kasi hindi nyo pa alam. Pero ngayong alam nyo na, at in-update mo pa rin yan, kapatid, ikaw na at ang Panginoon mag-usap. Tapos na ako sa inyo. I have given you the warning. Kung hindi ka may pinig sa warning ko, fine. Malinis sa kamay mo dyan. It's between now, you and God. And this is the last part of my talk. How to protect our kids from digital dangers. Sabi ni Pastor Dennis kanina, we need to be proactive. And this is the proactive protection. How to empowering our safe digital future for our kids and for the children. Number one, if you're taking down notes, sulat niyo po ito. Parental guidance and monitoring. Actively guide and monitor your child's online activity. Set rules and boundaries. And be aware of the apps and website use. Maintain an open communication about their online experience. Ang ibig sabihin ng neto, you spend time with them, huwag tayong maging tamad. Umupo tayo, minsan nanonood sila ng YouTube, nanonood sila ng reels sa Facebook, tabihan mo. Alamin mo. Minsan yung anak ko, tinatabihan ko naglalaro lang, nakikikulit din naman ako sa mga kalaro niya. And I make sure nakakilala ko din yung mga kalaro nila. Kapag hindi ko kilala, I always ask, sino yan? Kasi kung may pumasok na hindi ko kilala, I need to protect my kids. So spend time, guide, and monitor their online uses. Next, use digital safety tools. Gagawa po kami ni Pastor Dennis dito ng guide step by step. Sa mga nag-register, isa-send po namin sa mga emails ninyo the configuration, the tools that you will need para maging maayos yung network natin sa loob ng bahay. We will going to implement parental controls, privacy settings, content filters, and to block harm content sa mga device na ginagamit ng mga anak ninyo. Currently, mga parents, taas nga po kami.
Sino po sa inyo may mga parental control na ginagamit sa bahay? May isa. So after po nito, may mga bata pa nagtuturo ako ng digital addiction. Huwag mo sabihin sa tatay ko yan. Kasi pwede niya, yung gadget po namin sa bahay, lahat po ng gadget sa bahay, lahat ng device sa bahay, kontrolado ng phone ko. Kaya ko silang tanggalan ng internet, kaya ko i-block. Pati games, kung gusto ko nag-aaral lang sila, ma-access lang nila Google Meet or Zoom or kung ano man yung ginagamit nila. Pero kaya ko i-block yung Roblox, Valorant, everything. Kaya ko i-block galing sa phone ko. And that's the same thing na i-share namin sa inyo ni Pastor Dennis. Mga parental control software na ginagamit natin, there's Bark, Google Family Link, ito yung ginagamit namin ni Pastor Dennis kasi may tracking din dito. And isang feature na ito kasi libre. Pero if you want more features, you go with Bark or Custodio. Web filtering, screen time management, and app monitoring. Masabi ko nga po kanina, ayaw naman natin dumating sa time na magsisisi pa tayo. Di ba rin na umasubscribe ng content, di ba rin na mag-spend tayo ng konting time aralin kung paano gamitin. At pag natutunan tayo gamitin, i-apply na natin sa mga bata. Mahirap, nasa huli lagi ang pagsisisi. Network-based solution. Kung may budget kayo, ito talaga ang ina-advise ko. Ginagamit ko po sa akin ngayon is Pico M5. Ito po nasa gilid. Medyo pricey lang ng konti, pero ang ganda po ng mga features nito. The same thing with the parental link. Pwede ka rin dito mag-control, internet blockage. Pwede ka mag-set ng specific time. Automatic na po, sineset ko na sa phone ko na pagdating ng alas 9, patay yung internet ng dalawang phones ng anak ko. At mag-on yan alas 7 ng umaga. At pag weekends, pwede lang sila gumamit ng 4 hours. Bahala sila doon kung saan nila gagamitin. Basta 4 hours lang ang allotted time nila. And there's another one, DNS filtering. Ito naman para sa mga i-block natin yung mga adult contents para hindi ma-access ng mga anak nila. Again, i-run ko lang po ito ng mabilis, but we're going to make a content ni Pastor Dennis about this, and then we will send it to your email sa lahat po ng mga nag-register ngayong umaga. And then, lastly, educate and empower your kids. Educate your kids about the risk of the internet, including recognizing suspicious behavior, protecting personal information, the importance of engaging strangers online, empowering them with knowledge to make a safe decision. Unang-una, huwag mo ibigay yung totoong pangalan, huwag mo ibigay yung location mo, huwag mo rin ibibigay kung ilang taon ka na. Lalo na contact number ng magulang mo, huwag mo ibibigay ng online. Top 4. Kasi pag binigay ninyo yan, tapos. May na-hack na bangko. Online banking. Alam mo kung paano. Tinanong sa bata, ano yung pangalan ng nanay mo? Binigay niya. Binigay yung phone number. Binigay yung address. Tumawag sa bangko. Naibigay niya lahat. Di ba usually yun naman ang tinatanong sa bangko, ano po yung address ninyo? Ano po yung address ninyo? Yun yung mga ano. Okay, reset na po natin yung password na. Tapos, nawala yung bangko mo, hindi ikaw yung nahack yung anak mo. Ang nahack. Kaya importante na maturuan nyo rin sila. And then, yung mga bata ngayon, turuan nyo nila mag-invest. Kaya mali, paano sila mag-invest? Wala naman silang pera. Turuan nyo silang mag-invest ng time nila. Stop yung down scrolling. Hindi na nila yun. Yung anak ko pong pangalan, tinuruan ko ng algebra na maaga. Grade na mga tinuruan ng algebra. Grade 5, tinuruan ko siya ng algebra. Basic lang. Pero he goes online para aralin isang talaga ako ng algebra. Eh, nasa IT professional ako. Sabi ko, madadaanan mo rito. Tinuruan ko siya ng binary, how computer computes. Matuto siya ng binary numbering system ng bata pa siya, grade school pa lang. Pero tinuturo yun sa college. Ginagamit niya rin din sa tinuro ko yung basic, inaral niya sa internet. Yung anak kong bunso, yung maligo na babae na yun, tinuro ko gumamit ng AI. Bakit tinuro ko gumamit ng AI? Chichitin lang yan. Kapatid, yan yung future nila. Hindi mo mapipigil yan. Gagamit at gagamit ng ChatGPT yan. Gagamit at gagamit ng AI yan. So habang bata, tinuturo ko siya paano gumamit. Basta mo kung ibigay yung real name mo, kung ibigay yung mga information natin, makipag-chat ka sa AI, and then yung chat na ng AI, lalabas din sa cellphone mo. So I don't want this to do. Nakikita na lang gumagawa siya ng assignment. Gagawa siya ng card para sa teachers niya.
Help me with the design. So naglabas si AI ng design. Ang ginawa niya na lang, nag-drawing na lang siya kung ano yung sinuggest ng AI. So what? Let your child invest their time on learning things from technology. Kasi pag nagawa nila yun, plus sa kanila yan. Magagamit nila yan. Why? At dito na po ako magtatapos. And it's really amazing. Yung Bible natin. Thousands of years before us, sabi niya, train up a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Turuan natin yung mga bata natin as early as now. And trust me, hindi na nila bibitawan hanggang sa kanya. Anyway.